Uyang pa yung mantabi pa ni Bisaya man kilugon uyong saan. Kaya ako Bisaya ako yung pag-live ka doon. Sabi ko kung nag-ayos ang payong mo. Ay, sasapungan ng tubig. Nilang nagka-receipt na sapungan ng ano. Oh, nilang nagka-receipt. Sapungan. Ito, okay para humabas doon na magluoy ang tubig. Oo, para ma-connect to. Opo, sa bato po. Sa may diki ni na ruba. Nakasuksok dito. Ako yung pinakamot ko! Ito ba daw, nagbaray yung sarata na din? Kaya nagdaranan mo. Sapungan. Medyo, ayaw na kamo sa reklamo kay di man ka mag-make up sa camera. Ako lugong kayo magparang sa camera. Nangangalay na, 1 hour na ako dito. Habang man yung pupundoon. Grabe yung mga viewers mo to. 329 na nga. Nilabsok na yun. Sarap po naman. Wow, no? No, tama yun. Junison, Baramida kayo. Mr. Galoy, Amayada. Makulong mo kayo, magkabot camera. Cellphone. Nangangalay na kamot ko. Tama po yun.